sa mga po. So, dali lang kami nila tambay sa 7-Eleven Barong Nuevo. Mga upload ko karon. Ano, pangati. Dani ganing ano ko, dali makambyada. Doon siya. Diri na kami sa Anilaw. So, sa may cell site, ano, diri kami masaka pasulod. Dariyo. Ha? So, diri kami mapasulod. Saka. Ano ba? Wala na practice na uma. Mga pagida. Una. Ayun lang. Hindi ginawa ka sa PL mo. Tulad ko lang ah. Lipat na. Parang nakuha.
ba yung ito takuway niya? Ahon. Mabalik dala. Mabalik. Wala, isimakmak ko. Sabi ko, balik sa tipat ko. Second time. Sin naguba. Duwa, magdaog. Tak kinang direksyon. Ano yan yung mga bisikleta nyo? Laban-laban eh. Pero namin gani ma-experience mga muning sa grupo ka no? Oo. At least wala nakatuon ka no? Actually, wala sa amo nyo. Kami kabayaan. Para wala kung if ever nga ikaw na lang or ano.
Nag-practice mo na yan. At may ano ka, may... O, di na yun. Itaksa ko din na yun. Ah, hindi. Dito kita buhin. May ano na, may... missing link? Oo. O, di, sige. Dira. Kung may missing link, ang mabilin, ang may... Super lutak ng alagyan. Pero last time, pagsaka namon di namin, nasaka namon kaya hindi siya malutak. Subong tulod. Hadandog ba? Wala lang. Hadandog ang tiil ko.